Well guys, hilot ko karon, so shout out po sa lahat ng mga viewers. Yan, God bless po. Ayo, may bista rin. Palangan dito ka sa kuwan. Diri man nga sa kuwan, diri man nga Magsalan dyan. itong pamanaga mo agi dito gyud mo agi sentro. Dili sentro dyan sa kuwan, mas duol man nila dito. Harap road lagi dito pamanaga. Dili naman. Siminto na balik Siminto dito. eh. Siminto. Pilas sa mga agi ng binug sa yawa si kapo. Nahirap road, pero wala na. Gamay na nga di kayo. Kuwan lagi dito. Katong nahirap road, siminto na po doon. Ano ba lusot ka dalan pamanaga po. Oh, ano, lusot to siya. Oh. Para dyan naman. Sila po daga sa mga. Pamutaro ka, para magyapong kapitan daw. Yan, sige mag, may kilapan. Balik-balik ng lugar sa ano. Managka. Katoro gyud. Sakit sa ko abi na ko pamasigyan pagkasakita. Sus dili ko gini yun. Kung abtan mo si Mano, wak mo ginawala. Sus gabi amuro wak. Ano si Mana na gid eh. Domingo, magsugod. Pinagmay pa. O sakit-sakit pag siya. Wow, si T.I. rin yung kuwan. Sus kadugayan mo gabi. Ugat mo gini. Ipita din agad. Ano naging siya kuwan mo bro? Kanino? Pati sakita gini mo? Kanino? Ang pikas wala. Wala kanino yun. Ang lami pag gani, unya na pod. Ha? Dili gyud sa mahilot. Unya na pod, inihigda na pod. Sakit juga air na po. Antos mo kung tiguang bakla lagi, is na lagi. Bukan tigil do. So ito Regino. Pag ano, Pilipina. Ang piso na kulog. Kaya sakit na juga po. Ang kalisod naman yung kulog. May sakit na kaya. Tapi sa customer ko na ako na sulero ko dam ko. Kana sige ni kadto layo. Sa dito sa tulad to sa massage. Kung sa may pagkuha ng massage lahi ro ginang massage sa hilot. Kung ng massage para relax sa muna lahi ro ginang hilot. Mada-relaxing na siya. Sulay rin nyo. Kana pa inyo pretty-pretty lagi kayo. Iluwa di ato, no? Kunarang gabi na. Sinakasulay na sa pahilot sa una. Tiguwang daw babae. Naku nga. Dili na ako. Parang ikikilag doon ko. Sulay rin yung puntang na ako. Kana kaya ako, okay mo kinas ko, kamo, sulayin ninyo dito. Sa katungkol siguro ako anak siya doon. Kung makakuha na siya, dapat makakuha na siya, taas ka uric, tapos yung masugar, makakuha na siya. Masulay lang dito. Mana tak sabi ni uric ba, kiring-kiring natin. Kulit ka. Pag wala kayo, nakatabang ko sa, nag-observe ko sa, sa beaker. Adik ka lakaw dyan.
Tuklon og diling na to. Kapot og tagong ko pahilot. Okay, nakakaroon kasi ito ni Aging ani ka. Grabe. Kuyapan na to sa tulitura to. Wala na ko kay ko radyo kagkuhan mo. Pero sir, Tulitura dito ko. Grabe dito ka talaga na. Nagpulat bilis na. Kaya nga, sige na pumulan. gani ulan init mo no? Bagnang ko di bagyo no? Gani. Post na mo ang kon. Kaya itong sunod ko ba at pag-floater? Oh, Sikip na yung gana. Ano pinakpan ko? Ano yun? Ano yun? oh. Kaya ba ko? Bulas. Ito mo rin kuwan lang sa hilot. Katong hilot mo ito. Hilam. Ito di man naganahan. Ito ano rito. Ito. Hindi na yun ako. Dosin ito sa may bayad ito. Sa may rama. Sa ka na mo pa ni Pitiho na mo. Gani. Sa plate plandaan wala na. Try lang sa try. Ay, magamit ko na. Mabilis lang kung magpana. Gamit lagi na ko na pangkot. Anahan pa ganun ko na dito. Ako nakita ang plano ba? Kung lagi mo ba ng asawa? Duty ay. Ikya sa lay ko rin. Naghahan na isip ba gusto mo ko naman. Ikya sa lay ko. Sabi ka naman ko dahil pahilot eh. Yan na tayo malagi. Ulit na ito mo niya. Ulit na ito mo sa ipo mo. Nag-text ang mga. Ulan mo. Ulan mo. Wala. Bigtik. Bulan ron. Bigtik. Kasi yan. Pitik yung hilot ron. Hilot ron. Teko na ni mo ulan mag-ayong dito mo palabos Ay, dugay. kung pamulayan ng ulan kayo eh. Ayok, sukul kan hilot ya kan. Napon, lami kita ani ka. Kami sa lawasan na. Dugay mo pailot magka-duty mag-ana. Atong gabi man eh. Gabi nagpahilot. Kasi ang gabi, ang kahilan. Ya, Gabi, hindi na mo kabangan ba yun na dati kayo. Tapos kita dito kung paano dito kung ang agad-agad na kita. murag ko ano, murag 60 anyos no. Ito, iguwa baklay.
lagay ko. Wala din sakit. Ipit ko lagi. Ay man isa, ano ho, sinutog ka. Sino pitik sa domingo lagi? Linggo pa, niya bilis na ro. Abi mana ko kanang kuan ko wala ra mo siya. Sakit kali ko awag UTI mas guli sakitan eh. Madala ra. Madala naman. Pag awag ko wala, uy ko sa gabi ko gumagon ta pag lain ng gid. Sa sisugod ko at ititan eh. Hindi magligo ron. Hindi ko rin buntag. Pag ka magligo, Ah, kung ba, kung maro kaya po sakit o diapon siya? para Japon. Nagyaw, may nilaw sumatan-aw. Kanibaliban mo ka. Oo, Mato na ng matanaw. maglitsunta. Ito, operasyon na lang pangulit. Kaya marag dool naman lang. Di, nagpatawag ng mga asaman mo. Ana, naman ay kasi mo sabi. Uy, nga kita ko yung mahapin pang na, naman tuloy makaon. Nawala ko na kung muhapit balik dahil paala ito pinahan. May pero mga nga rin, balik din dayo. Ang lindot mo dito, ano makatulog. Puta. Pwede mo sabihin sa gabi. Oo, sa pantos gabi eh. Pwede ba Gabi, di, pisang mo sa adlaw, pwede mo Pwede, sa unya, kaya wala na may skila. Pwede mo sumba-sumba. Unya, pwede kayo may mulargaw niya. Kasi kuya nila yun yung gapan niya. Urog man ka, di nagkapasa ka, di. Wala kung basa po yun. Dali ka ng hapon gabi ba? Wala. May adlaw. Kana lang ulanan. Oo, wala na lang. Urog man ka. Pupuntag lang. Ay, pas mo ni ba? Kasi kinang sa maglaba ko pupunta, hindi ko galaba. Kadlawan, hindi ko galaba ko Ayaw, sa ugma na. Si Mama mo nagkulong ngayon na Mama ro. Si? Tulungan lang namin. Kimi? Aso sa? Ito mo si Balay, dito mo si nagkulong. Sila ganggang, gagawin tulugan no? Hindi naman na siya. Mamili ko lang akong isang lagi, di talaga ako naman nila. Balik. Mabiyaan din may alitanan. Balik lulag. Ah, mamiya sila, nagkakimig balay. Balik yung sa lulag. Huwag mo ipahin. Pag-inirin kita na dito mga kung ano. Telepon mo po yun, balik mo po yun. Balik na kita nito, dito kita manilang ano. Ay, ako. Bigos na na. Sa. Mangita, ng customer. Ayaw, matabuang na to ang kon. Kadalan. Pwede naman ko na siya. Hilot din eh. Uli dito, ana ba? Kagabi eh. Ana naman lang, uli. Imong hilot ko, nagtutulito bil. Sige man, ha? Kita ko it tulong mo. Ito na patay. Singot ka man sa Jay, mong itamate. Dapat ako sintangan, hindi ko sintangan yun. Mawag na may natawid sa likod, sa pagayas ko sa gila. All ko tagtanaw ng asawa. Ito pa kalitura ba? Asawa tayo mo na. All ko sa'yo ko, ayaw yung biyain ni ma'am. Ikaw ko dito. Grabe takiga doon. Ako, tinayin mo ito. Sa bata ko ito, wala kung bulasyon na. Bulsun mo eh. Matirang matibay ko na nga na. Maglain dyan. May malindag ko na, kaya makakuan kita pa maka
Pili ba kayo nagko? Makontrol pa nato itong lawas. Mga bata to, pisik-pisik na to. Wala na. Kaya tragwa ng bata, kaya traganig ng kuyawan. Ang minyo na, kita na giruat pagkadigaya. Ay, 25, kung saan mo paano magpagdari. ang minyo. Kaya mo pa nung giruna ng mga kaplastar ng kuwan. Ilan mga edad mo ron? 22. Na 2025 ka mo mag-minyo? Akadugay pa ito doon pakatuig. Well, mahong nga mga kaplastar sa aming balay. I-plus na. Sa? Kaya ilisod mo kayo. Mga salwi din niya, mga ipon, nagyapon, ang balahan din pag ipon. Amang. Nasa bulsa sa kubati. Nasa bulsa, nasa likod, na, kaya. Hello? Hello? Basta mo mga plano pala, gusto mo na. Dili ko sa dito, kaya trabaho naman dali. Depende, makakuan ko barangay side. Kaya ka na mo ko lang yung kuwan, nagbago lang sa regular ko doon tinig, patukon yung mga boarding house ba. Kaya sa ilahan kuwan ko area. Kaya, masig sunod si Mana, pagka nito magkuhan. Sunod si Mana mapuyan, kay mapuyan pagkauman. No? Oh, maing buntag kinsa ni? Katong taga-kuan? Franklin? Luay, oh sir, sa to sir? Na wala para ba ko opisina ron sir, dapat ko sa field ka ron sir? Oh, wala mo, taon-taon pa ko makabalik ko opisina sir? Makutana lang ko niya sa opisina, makabalik ko, basta mga alas 12 kapit, makabalik ko sa opisina. Sige. Hello, Tawagin lang ko balik mga alauna, sir, miss. Hello, pinsan eh. Tawagin lang ko balik mga alauna, kaya basta makabalik ko sa opisina, anak. Kung sige, sir. hindi kami bansala ng service. Ang bayot. Mag-uban mo ng bayot sa isang mauman ng balay. Nawag na sister. Kaya ng plano. Magdakit. Kaya malang balibag kasi malawag na siya siya. Musanong mo na kayo dyan ka. Si Dime? Yung dili ka dito madayon. Eh, ko nang ba? Maganda yun. Atong ka lang gasolina. Gasolina, may problema kung sa kanan. Gasolinahin lang. Tablat 50-50 ta, okay na. So di mag 50-50 patay. Ay, bugat kayo eh. Nagkrudo lang. Makrudo. Ay, masang magkrudo yung layo. Malgapon. Kaya mo, gasolina na lagi 500 pa sa ka. Bugat na ba? Pati dugayar ba nagkukwao na 500. Kaya i-plate eh. Gasolina. Plano na ba sila? Kami yung nila. Saan eh? Asa man W point view? Like po nang point view. The viewpoint. The viewpoint? Patagan yun na. Bagpakay. Bagpakay mo, bagpakay. Like po din ang W point. Ano yung the viewpoint?
Kaniagi manggod mi dito atong Lunes god. Tanaw mi sa viewpoint. Point view. Wa kaabot sa kuan, nakaabot sa kanang unsay tawag ani ay. Saan ito pa? Monteprio. Monteprio. O lapas pa sa kuan. Unahan sa Twin Mountain. Pagkakal. Basta lahi na magkato ang point view. Pero kagiling point view. Layo man ilan sabot dapat. Siguro na po kayo. Layo yun na. Mara maglayo nga dili mo tungas. Ang tungas mo yung makagrabe nila. Magkabay naman ta anak ko. Pagkakal ka magis ko mo. Kaya Otro po, hindi ka magis kaya ka. mas grabe gat. Mas grabe. Pagkakal ka. Hindi kayo. Kaya managa. Kita po kayo. Sana doon sa kanta. Isabot. Mag-ilat mo dito. Maguro ko binangat to dito. November 11. Enjoy na. Problema lagi pag-abot mo dito, Jay. Alam mo yung malawag? Uy, kulo man mo yung diyan. Maluwi bitaw ko magunaw na nga. Siyempre, nanawag ganin na. Nanginanglan dyan na siya. Na yun nagipamatay, bisang kamay lang. Makuha bitaw ko matay. Uy, kita na ito. Gusto siya nga matanggal parang panangot gamay. Huwag mo kayo magpahilot yung away kipate. Naagyan na. Okay, magsabay naman tayo agikan sa ko. Ay, sukulugulan siya, bising na ulan. Lipat ka tama. Ile budget sa balay-balay. Lipat. Internet mo. Siguro na eh. Minimum, 3 ka lang minimum. Katanggi ko na mo Wala mahalap sa binyo. Balay, swimming pool, tanan, J. Yung anak, mura na mo tag-iya. 7,000 lang. Pero tigdakuha sa tunga lagi nga. Pang-programa na, bitaw parte. Adako kayo, ay murag. Mga 2 ka room. Kaya talagang mula na. Sa tagal, ikan lang to. 299. Mga kawa-kawa. Walay kalawa. Swimming pool. Libre sa Mizuki. Oh, ana, libre bijuki. Libre bunsuke, libre Dako tulog. kay kuan ka ng family room ba. Kusina. Napoy balay. Bakit Ay dyan? ka na tuluganan. Dyan. Hindi na ko. Nang lang sa partner ko pa. Naging Pero bulan. turo. Okay Oo, lang kami tayo. na. Mga taga. Tuki daw. Ah, kaya naman mo smile? Ah, yan, kilituran ko na gapa. Hilot. Hilot ko pa, kilitura. Grabe ka na kilitura ba no? Panahon mo daw. Sa punta. Atas, ay gamay. Batanon biya po to, bro. Sa duplan. Hindi ba kay walay tagay di man gutaw makasayaw ana kay oo pa man. Tagay para magabagag naong ba. Ah, Ay, bilig mo siguro si Ime. Yun na si Ime. Isa na. oo ni ay ang dere ka wala koy apil daw kay dili man ko. Ay, wala man na yun. Adapted ka kay mo bitaw bats ako may adapted ninyo eh. Pwede ay may kahati. Sige na. Ayun yung na nila. Yung mauban man ang driver. Yun ang muda. Dahil terperikan yun na. Driver, piligar mo ta. Naman ako pwede. Kuan ba na? December 16. Unsama ninyo ah, unsama ninyo ah. December 16 pa na. Ang ayaw mo. Tagay lagi ta rumawa atong uwaw.
patay, oy. Kala. Wala spaghetti na macaroni. Dali naman ang biyahe diha, wala na gidya oras. Ang bayot ha, ang bayot ha. Huwag mabilin din eh. Lagi. Lagi. Ha? Ha? Wala kong kadungog ko eh. Nabungol ko. Nabungol ko, Gina. Nabungol ko. Ako kadungog ka ng makaroni. Nabungol ko. Magani. Ug di ko magala pa sa iyan, karon niya akong dalon. Di na ko magala ng karon niya kay ang panagat nato ba usahay po ba. Oh, yan na! Pagka rito! Mala. Sige, mutubil pabaya ko man lang. Ayaw ko kung binuangin diya. Ay. May tag din doon tamo sayaw. Mayon tag ang payabagay o kabatay ang sayaw mo daog. Ayaw pag inana dibi ha. Bahala dyan ka dibi, di mo buwan to. Hindi mo surprise din mo na ko. Nagmotor mo? Apit ra dito nag-abot kay dito man paingon kapatagan na nagmong service. Dapat sa niya dam. Tarong lagi ayaw mo surprise ha. Saan ako lusay? Lusay ito? Bungkag ba? Ito na. Tapo kasi matuga mo. Wala. Ay, sis bukas. Kaya sakit na yung biscuit ko. Maulaw ta siyang bana, oy. Patay, oy. Wala. Wala po. Patay, oy. Di ba kasabot ang Muslim ba daw? Sabi na katawa. Oy, patay, katawa. Muslim daw. Kani. Ayan pa dyan, hayang. Patay, oy.
Ayog sama ni Gina kay kamong duha ni ay sama ni Gina nga mo sayo gag-apil natulo na tayo magbahin na ni. Ah. Apalin ni Je. Ang Tuan ang tuan. Ang kadagan ang nanagan ko sa dito sa Bantay kinalo. pa kamo ug wala mo bantay lang din mo. Wala ko mo nagka-crowded naman ang dalan eh. Bantay bitaw. Lugan ni mo ana din yung dalanan ni Tigos pa. Crowded na kayo. Barapag dakong dalan ang Rizal. Mas dako pa ang first gram. Yung mga sa ka-extend sa Condor. Wala na mo gud ma-extension di daan. Dere ang first gram luag pa man di sige palapat. Ay, amping-amping. Extension. Ang extension dito ba sa bago. Kaupos kahoy ay hindi na ba dyan. Pero na naman kasabkat kayo ko sa lubi. Ikot pa ang kanya, okay pa. Okay, hindi mo. Sa tamang. Bibi. Yan yung tawag na. Dayon na yung kwan. Viewpoint. The viewpoint. Ang sukat ang kita na to. Kasi, mahala po ko. 12,000. Ako siguro. Per night. Wait, mahal ba na? Mukha nga 8,500 lang to. Bakit po? Hindi na siya dan muna pa. Ano yung problema na? Kaya dato man to. Siya dan mag-premium. Dadan pa yung dato man to yung mga classmate. Pa-surprise number daw ko. Ikaw daw. Ikaw daw tulo. Upat si Ima. Driver ba din kayo? Driver ako pa dito ko. Tagabil ko ni mo live talent. Eh wala lang ko ikuan mang. Wala lang ko mapagaw. 20 raman kataw ang na-dibok. 20. Yung bata. Hindi ko yung bayot. Ano yung i-apil? Na, di ka ba mabilin din eh. Oh, hindi na pwede. Dalaan ng bayot. Hindi lang ko pagaw mang. Ako gimamugos. Ilista ko. Eh, Mga pa mga pagaw mo pampay. Bayang adal ang premium. Malingaw daw. Malingaw daw. Daog. Malingaw daw sa man na. Yung di ni mo malingaw. Hindi mo kay preview. Pinutol na niyo, marunong nga. December 16. 15 ba dito? Ang oras? 2 yapon. Pareha lang lagi sila. 2 to 12.
Ano na sila?